lalaki, idi, syempre, glabas ka, tinagado nga tatao. Tapos, sit-sit na nga, sit-sit ken ka, tapos ka, wow, nagseksi kasi, pero there were times na dating, ibaga nga, syempre, parang bastos yung dating. Ngayon, syempre, kaslawan lang para kanya, magigyayin. Ang ngayon to numalpas, parang, hindi ko nga mapanunod, nagmadi, hindi kaya din, kasi, kinukutya na ako ng ibang tao. Kasi, masaksak na mo to, nasa kasi. Ibagada la to, ibagada kanya, as long as nga awan araramid kanya daw madi. No, mapang kami tuktukar, bare 3:30 green kami or mga 4. Tapos pagpapudot ni mother ko ti pagdigos ko. Kasi syempre nakalamiis parbangon. Tapos paano kami ti mga 5, 5:30 dumanon kami di destination mi mga 6, 6:30 kasi. Pero depende no kasano ka adayo. There were adapted yung time idi nga pa kami nagtukar abra, alauna parbangon, digdigos na kon syempre nagadayo. Kasi ninang kung balon ni mother ko tiyagi prepare giji masapol ko. Karabyan na palang simsimpa na aminin, siya giji kuha masapol ko. Tapos no giji ko ada ti basak, di ba? Ada basak nga malpas DJ tukar. Amin nga masapol ko maisagsaganan kasi daya. Bale no DJ Camton, tira ramidok bale no DJ kami ko mapagtukaran. Agjajan nak DJ jeep kasi ada DJ time nga makaturog na kasi pag idaak pa lang DJ jeep mi gana DJ ay banda kami nga pamangan, manon gana DJ rumwar kami. Syempre narigat kasi napudot lalo nagpudot syempre nagbara, naka-dark na laro din ako naka gumistak wala kasi nagpudot. Ngayon madami ti times nga na nakwati panawin. Mayat meti magmag na. Ngayon ti nagrigat idi, ado DJ nag-serve sa mi DJ kalayab as in 2 hours kam nga nagrigat. Tapos nagna kami palang highway tapos nakapudpudot, di mamuloy niya ti napudot din as in nga linglinget amin nagpudot. Pero dapat yung time hindi as in nga kahit ko tig taray kasi nagbara kahit ko tig linong open area nagpudot siya. Nung sumangpot kami di simbaan, syempre, medyo makainananakmet. Ngayon nung ngalpas tumanin, pag tumanin. Tapos makita mo tita tao, di ko makit, mayamit. Pagdating mo di sweldo, depende no mano ti kontrata. For example, ti kontrata mi kumakot 5,000 no vegan. Tapos divided do mano ti tao. Tapos minus di bayad ti lugan. Bale mga partenas mi ko, mga 300, 380, 400. Yung madadya time, idi nga agmalmalin tito kami, bigat malim, makaala kami ti mga 700, 800 a day. Most of the time, iduldulin ko lang so da amin, no, ada palang tiited na nga allowance ko. Kasi, parang deji pang extra lang. Yung na deji talagang awan ti maited dati balay mi, ta deji kaadu dati gastuenda. Shock ni mang finance ti bagik kasama. Nagji ko mas kurang deji ited nga allowance kanya. Aji ti bali ti urnong ko ti pag-alala. Di dami di times nga awan ti maited da. Syempre shock ni mang gasto para ti bagik. Nitatang ko, bale part mo ti suna ti banda, ti gigaman na trombone. Isuna ti bale isuda ti kadwak, suda ti kagrupok ni tatang. Tapos ni ading ko, isuna agigigame suna ti trumpet. Bale isuna nag-stop suna nag-study kasi tultulungan na kami nga mang finance ti panagbasak. Chay, tapos ni manang ko, dati matsuna nga major at kasla kanya hindi mga second year college. Hindi isumot at ti bale isumot tinangalalan na ti allowance na hindi isuna ti agbasbasa. Ngayon graduate isuna. Ni mother ko kisuna ti mababati ti balay para simpami, para laba ka na gito uniform ko. Though amin trabaho namin ti balay. Tapos no di ba no di ko mada service mi pagtuktok kami kasi as no sumangpet kami awan ti aramide ko kasi isuna namin isa-serve namin nga masapol.
no, syempre muna no mabanog kami kasi may bayan naklat na agin inanan kasi turog gana makainan na ngem no kwa pangulo nga mo't ang gisimpa-simpa kasi message ko ni mother ko yan mo muna no kasano na kapasawal ka niya no. Love na love ko so na kasi aduti problema nga na itod ko kanya na na family Shakti black sheep kasi Shakti kadwan ti na ikabil nga problema ti balay. Ngem handa nga maumuma kanya. So parang ipakpakita dala ta nga. Though kasi ti ugalik pakpakita da nga ito dami nga masapol ko. Lalo tatag graduating na ma-feel ko no kasano ti panagiremedyo da kadagay masapol ko.